Okay, Nobis final, 50cc final, then Yamaha final motocross. Dan alam sa luto ko basta na magkapag-anay. Okay lang magkapag-anay guys. Dili na kayo pa. Kana magdungag-upat. Tik na yung mga no. Dili pa nga sa pinila. Ganyan ba? No, lupad yan po rin sa rin. Dito, please. Okay, Nobis final, 50cc final. Pipila na. No? And then, malagit. Okay, 50cc lang. Moto, final. Grabe mo ng pertin. Next in line, 50. Next in line, 50cc class. Dili na siya mo apil kay. General San Racing Team. Eros Racing Team, please Atis Roger Atis Buena muna. Aron di yung palo ilang kay sa masud lang laptop ko. Magkatubig ang ilang karburador kay